Unboxing tayo. Unboxing a ring light with stand. So, ito yung nagbigay. Ay, ayaw niya magpakita. Ayan. Shoutout kay Tito Joshua. Ito siya, guys. Kala ko pambura. Yeah! Buksan natin. Wow! Ow. Ayan. I'm so excited. Hindi ko na kailangan sumali pa sa mga games para makakuha ng ring light. Ito naman yata yung stand. Wow! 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 May pang-vlog na ako. Naka-record ka? Paano ba siya? Ayan yata yung stand. Ay, ba't nagbukas? Huwag nyo lang tingnan. Ayan, dahil birthday ko ngayon, meron siya regalo sa akin. Ay. Wow. This is the stand. Wow. Wow! Buksan naman natin yung ring. Wait lang. Hindi ko na kailangan ng Ayan! Nako! Ayan siya, guys. See? Ayan. Picture ako. Wow! Ang ganda! So, guys, ito na siya. Tcharan! Wait lang. Ayan. So, di kuryente. Ayan da. Ito lang pipindutin niya, tapos mag-iiba na siya. Oh! Diba? Para sa akin yung mas maganda. Dito, ilan yung brightness? 3? Hindi yung brightness. Brightness, sabi. Kulay. Kulay pala. Ah! Ganyan yung kulay niya. Yan. 3? Ay, 3 lang! 3 lang pala. So, yun guys. Bye-bye!